Magandang umaga po, sir. Ako nga po pala si Nurse Kyle Calianta at meron lang po akong konting katanungan para sa inyo. Um, sir, ano pong pangalan nila? Christian Pioria po. Um, Sir Christian, ano pong age niyo? 19. Gender po? May. Sir, may asawa na po ba kayo? Single po. Ano pong trabaho natin, sir? Student. So, sir, ano pong pinunta nila dito? Sumasakit yung ulo ko. Then, lalo kapag hindi ko sinusot yung eyeglasses, tapos madalas ako mahilo. Pag bigla akong tumatayo, then, kain ako ng kain, pero hindi ako tumataba. Hindi ko ulit alam kung bakit. Okay po. So, bali meron pa po kaming mga tatanong po na medyo mas sensitive pa po. Pero wag po kayong maglala kasi po yung information po is confidential lang po siya. Okay sir, sabi niyo po kanina may problema po kayo sa frequent headaches niyo po. Sir, kailan po ito nagsimula? Nung nag-college po ako. Okay po sir. Sir, pag sumasakit po ulo niyo po, saan po madalas po sumasakit po siya? Sa temporal area. Dito po? Okay po. Sir, gano'n po katagal dito pag sumasakit? Mga 1 to 2 hours po. Okay po. Sir, describe niyo nga po kung ano po yung sakit niya po. Parang ini-stop po. Nistab po. Tapos sir, sa sakit ng pulo natin, may mga ginagawa po ba tayong mga bagay na mas lalo po nagpapasakit po dito? Pagkuhan po, sa stress po sa academics, mga assignments. Okay po. Band po, so primarily po sa temporal po, nag-extend po move siya sa ibang parts po natin. katawan Hanggang po. sa occipital. Okay po. Tapos sir, ano may mga remedies po ba tayong ginagawa dito or like treatment? Meron naman po. Minsan po, pag hindi ko na po talaga kaya o hindi na po nakatolerate ng tulog, is nagtitik na po ako ng med. Okay po. Sir, kung din po natin, pag-usapan din po natin ninyo pong sa metabolism niyo po. Sabi niyo po, nakain po kayo ng kain, pero hindi po kayo tumataba. Sir, may time po ba tayo, bata tayo, na hindi po tayo na malusog po tayo at hindi po tayo na parang gagaya po ngayon? Opo. Nung baby po, mataba po ako ng baby. Okay po. Sir, tapos kailan po nagsimula po na hindi na po kayo tumataba kahit gano'n po Nung puberty ko po. Ay, sir po ng puberty. Susunod naman po ay yung past illnesses, sir. Na-hospital na po ba kayo before? Opo. Ano pong rason po kung bakit po kayo na-hospital? Nung bata po ako, mga age 10 po, lagi po akong nilalagnat. Okay po. Gano'n naman po kayo katagal na na-hospital po dati? Mga 1 linggo din po. Okay po. Na-aksidente na po ba kayo before or may injuries na po? Ay, hindi pa po. Okay, sir. So, for your current medication, sir, nagtitake po ba kayo ng gamot or like vitamins po? Meron po. Ano pong vitamins? Sana po. Gumagamit din po ba kayo ng herbal medicines? Ay, hindi po. So, for may allergies kayo, sir? Ay, wala po. Kompleto naman po yung immunization nyo, vaccination ng baby po kayo. Apo. And ngayon po yung flu vaccine po. Ay, apo. So, first, may substance abuse, may vices po ba kayo like drinking alcohol, smoking? Wala naman po. May preferred diet po kayo, sir? Wala din po. So, sir, nahihirapan po ba kayo sa pagtulog or may problems po ba kayo? Wala naman po. Minsan na pag madagay pong ginagawa. Sige po. Sir, yung tatanong ko lang po sa inyo is about yung pamilya nyo. So, sir, first, mayroon po ba sa pamilya nyo na may unusual reaction sa anesthesia? Wala naman po. Okay. So, sa pamilya nyo po, sir, may colon cancer po ba? Wala din. Breast cancer, sir? Wala din po. Ovarian or prostate cancer, sir? Wala din. Wala din. So, sa pamilya nyo, sir, mayroon po bang present illness like heart disease? Wala din. Wala. So, sir, sino po yung mga kasama nyo sa bahay nyo? Parents ko po. Mother and father. Okay. Sir, ngayon naman po ay magtatanong po ako sa inyong personal and social history. So, saan po kayo last year nag-school?
Sa Rosales National High School po. Sa bahay niyo naman po, kumusta po yung situation niyo? Maayos naman po. Ano sa stress po ba kayo, sir? At ano pong source ng stress niyo? Opo, lalo po ngayon as a college student po, about sa studies po, din sa academics. Yung mga important life experiences niyo po, pwede niyo po banggitin? Opo, nung nakagraduate po ako ng elementary as a salutatorian, then nung high school din po. Ano naman po yung mga leisure activities niyo, sir? Minsan po nagbabasa ng mga books or such as novel, gano'n po. Okay, activities of daily living niyo, sir, yung usual niyo pong ginagawa araw-araw? Normal naman po, as a student, gigising po ng mga 6, then kakain, maliligo, then pupunta po sa school around 7. Then uwi po mga 7 na po, kasi hanggang 6:30 po yung class. Sa spiritual beliefs niyo po, ano po yung mga iyon? Sa religion ko po, bawal po kumain ng dugo. Thank you, sir. So ngayon po, ang susunod ko pong itatanong sa inyo ay ang review of systems. Ang una po ay skin, hair, and nails. So, nagkakaroon po ba kayo ng skin discoloration? Wala naman po. Nagpapakulay po ba kayo ng buhok? Ay, hindi po. Nag-apply po ba kayo ng nail polish? Ay, hindi din po. So, yung condition po ng skin nyo, maayos naman po ba? Or Okay naman po. so, nagkaroon po ba kayo ng rashes or mga sugat? Ay, wala pa po. Dandruff po? Ay, hindi po. Balding? Wala din po. So, sir, madalas po bang sumakit yung ulo niyo? Opo, lalo pag wala po akong glasses. May past history po ba kayo ng head injury? Wala naman po. Madalas rin po ba kayong mahilo? Opo, yun nga po, pag wala po akong glasses. Nagkakaroon po ba kayo ng sakit sa inyong neck or may pamamaga po ba or mga lumps kayong napapansin? Wala naman po. May history po ba kayo ng head or neck na surgery po? Wala din po. So, sa eyes naman po tayo, nagkakaroon po ba kayo ng pagbabago sa paningin or nahirapan po kayong makakita? Opo, pag wala po akong glasses. Sumasakit rin po ba yung mga mata niyo? Opo, pag nasusobran po yung paggamit ng glasses. Nakaka-experience po ba kayo ng double vision? Minsan po, pag bigla po akong tumatayo. So, nakaka-experience po ba kayo ng pamamaga or may mga discharges pong lumalabas sa inyong mga mata? Minsan po. Gumagamit po ba kayo ng glasses or contacts? Glasses po. So, next po, sa ears naman po tayo. Naka-experience na po ba kayo ng ear infections? Not yet po. May mga discharges po ba sa ears niyo? Ay, wala din po. Nahirapan po ba kayong makarinig? Hindi naman po. Na-expose po ba kayo sa mga maiingay na lugar or loud noises po? Hindi naman po. Nagsasuffer po ba kayo ng ringing in your ears po? Hindi din po. Next. Sa nose naman po tayo. May mga discharges po ba kayong na... Ay, wala po. Madalas po ba kayong magkaroon ng sipon or ubo? Ay, hindi din po. Sumasakit ba yung mga sinuses niyo po? Hindi namin din po. Nagkakaroon din po ba kayo ng mga pagdurugo ng ilong? Ay, wala din po. May mga allergies po ba kayo? Wala po. So, sa mouth and throat na po tayo. May mga discoloration or pag-iba ng kulay sa inyong ngipin? Wala po. Pagdurugo po. Ay, wala din po. Sa tongue po, may mga nakikita po ba kayong mga lesions or mga sugat? Wala din. So, sa thorax and lungs naman po tayo, nahihirapan po ba kayong huminga? Hindi naman po. Or nahihirapan po ba kayong huminga sa mga iba't ibang position, kagaya po ng pag nakahiga kayo? Hindi din po. Nagkakaupo po ba kayo? Wala po. Naka-experience na po ba kayo ng respiratory infections? Hindi pa po.
So, sa breast and lymphatics naman po tayo. Nakakaroon po ba ng pamamaga or bukol sa inyong breast area po? Ay, hindi naman po. May pagbabago po ba sa laki ng inyong breast? Wala naman po. So next naman po is sa heart and neck vessels. Nagkaroon na po ba kayo ng ECG tracings? Hindi ba po? So, nakaka-experience po ba kayo ng chest pains? Wala po. Palpitation po? Wala din po. Edema po? Wala po. Or, kailan po yung last blood pressure? Nung Sunday po. Ano po yung... Normal naman po, which is 120/90. So next po sir is intervene ko po kayo about sa peripheral vascularity po ninyo. So nagkaroon na po ba kayo ng manas? Wala pa naman po. Po? Napansin niyo na po bang may nakabalve na ugat sa paa niyo? Wala din po. Okay po. Nagka-cramps po ba yung paa niyo? Hindi naman po. So may fungal infection po ba sa paa niyo? Ay, wala po. Ay wala po. So nagbabago po ba yung kulay ng paa ninyo or texture po? Ay, hindi po. Hindi naman po. So, sir, magpo-proceed na po tayo sa abdomen ninyo. So, may masakit po ba sa tiyan ninyo? Wala naman po. Okay po. Naoperahan na po ba kayo? Ay, hindi ko po. Ilang beses po kayong tumatay sa isang araw? 2 to 3 times po. Anong madalas kulay po ng tayo po ninyo? Ay, minsan po yellow, minsan brown. Okay po. May dugo po ba sa tayo ninyo? Wala naman po. So, masakit po ba kapag nagbabawas po kayo? Ay, hindi po. Nagsusuka po ba kayo? Hindi naman po. Nahihilo po? Hindi po. Madalas po ba kayong ubutot? Opo. So, ngayon naman po is magpuproceed na po tayo sa genitalia po ninyo. So, gaano po kadami ang iniihi po ninyo sa isang araw? Mga 250 to 500 ml. So, masakit po ba pag umiihi kayo? Hindi naman po. Hirap po ba kayong umihi? Hindi din po. Gaano kayo kadalas umiihi sa isang araw? Mga 5 to 6 times. Bigla-bigla na lang po bang may nakakaihi po kayo? Hindi naman po. So, may dugo po ba sa ihi po ninyo? Wala po. Okay po. So, may mga sugat po ba sa scrotum po ninyo? Ay, wala po. So, nahihirapan po ba kayong labasan? Ay, hindi po. Mabilis lang. So, may exposure po ba kayo sa STI o sa sexually transmitted infection po? Ay, hindi ba po. Gumagamit po ba kayo ng contraceptives po? Ay, wala pa po. Okay. So, ngayon naman po is magpuproceed na po tayo sa anus, rectum, and sa prostate po ninyo. So, masakit po ba kapag tumatayo kayo? Hindi po. May mga sugat or parang pimples po kayo sa anus po ninyo? Wala po. So, naoperahan na po ba kayo sa anus, Hindi pa po. sa rectum po, Hindi din po. sa prostate po? Hindi din po. Okay po. So ngayon, sir, is magpo-proceed na po tayo sa musculoskeletal po ninyo. So, sir, namamaga po ba yung mga kasukasuan ninyo? Hindi naman po. Namumula po ba yung paa at kamay po ninyo? Hindi po. Masakit po ba yung mga kasukasuan ninyo? Hindi po. Nahihirapan po ba kayong igalaw yung mga kasukasuan ninyo sa joints ninyo? Ay, hindi naman po. Naggagawa niyo po ba yung mga daily activities po ninyo? Opo. Okay po. So ngayon po is magpuproceed na po tayo sa neurologic po ninyo. So, ano pong nararamdaman niyo ngayon? Masaya naman po. Gaano kayo kadalas magalit po? Madalas po. Nakaranas na po ba kayo ng matinding kalungkutan po? Opo. Short-tempered po ba kayo? Oo. Antog po ba kayo? Nabagok na po ba kayo? Hindi ba po. Masakit po ba yung ulo po ninyo ngayon? Hindi naman po. Gaano kadalas sumasakit po yung ulo po ninyo?
Minsan lang po pag stress. So, nagkaroon na po ba kayo ng problema sa sensation po ninyo? Hindi pa naman. So may problema po ba kayo sa paglalakad, sir? Ay, wala po. So, minsan nahirapan po ba kayo magsalita? Ay, hindi din po. Madalas po ba kayong makalimot sa mga informations? Ay, hindi po. May mga na-imagine po pa kayong kakaiba? Ako po madalas. Okay po. Describe niyo po siya. Masaya naman po ako doon. Okay po. Nahihirapan po ba kayo sa pag-aaral po ninyo? Ay, hindi naman po. Okay po. So, thank you, sir. Tapos na po tayo sa pagkuha po ng history taking po ninyo. And ngayon po is magpuproceed na po tayo sa head-to-toe assessment po ninyo. Thank you, sir. So if you feel any pain or discomfort during procedure, please feel free to tell me. Is that okay with you? Okay, sir. Good morning po. Ako po nga pala si Russell Ibendia. Ako po nurse po for today. Sir, may I know po yung full name? Siyempre, ay po. Can I call you Mr. Orya po, sir? Okay po. Mr. Orya po. Kung bago po tayo mag-start, kung gusto nyo po muna pong umihi or mag-void muna po, may CR po tayo malapit po dyan. Okay po ba kayo? Okay, sir. Sir, tapos, po, para pumases po kayo na maayos, ito po yung gown nyo po. Magpalit na lang po kayo sa CR po natin. Sir, po na po kayo. Sir, okay na po ba kayo? Ako. Bago po tayo start, sir, mag-provide lang po tayo ng privacy. Sir, generally po, ang gagawin lang po natin is general assessment po sa inyo. Mag-count po tayo, inspection, palpation, percussion, and auscultate po tayo all over po, all in your body, head-to-toe assessment po nito. Para po dito, mahanap po natin kung may mga problems po tayo throughout the system and ma-address po natin ito. Okay lang po ba yan, sir? Pag may hindi po kayo comfortable, is sabihin nyo lang po sa akin para i-stop na po natin. Okay po? Okay po. Tingnan muna po natin yung height po. Sir, tayo po kayo dito. Sir, likod po kayo. Sir. Stand up straight po. Tingnan lang po natin. Okay po. Okay. Sir, obtain naman na natin yung business. Uy, may maraming cut dito. Magka-cut ka doon sa may palpation, percussion, sa auscultation. Saan ko gagamitin itong ruler? Ay, sa diagram. Pag magpapalpate ka na, sabihin mo sa akin. Check lang po natin. Oo, sige. Doon na. Now, sir, we're now going to proceed on the assessment of your lungs and thorax. So, in your Wait assessment, lang, hindi mo na kailangan mag-explain ulit. Kasi sa general Sir, thank you po. assessment, na-explain mo na lahat ng gagawin sa'yo, head to toe, ipapalpate kita, i-auscultate ko, ganun po. Pulse sa rate. may, hindi na, dun sa may kwan, part ng, wala, hindi na. Now, Wait, sir, may makitatanong lang po ako sa inyo. Sir, alam niyo po ba kung anong oras na po ba ngayon? Okay na yun? 9 po. Digit ah. Sir, nasaan po ba tayo ngayon, sir? Hospital po. Okay po. Sir, naalala niyo po ba ano po yung pangalan ko po, sir? Nurse Russell po. Okay po. Sir, do you remember po what time po kayo natulog po last night? Yes po. Anong oras po yun, sir? Mga 9:30 po. Okay po. Sir, do you remember naman po your birthday? Yes po. Ano po yung date po na birthday niyo po, sir? December 24, 1999. Okay po, sir. Thank you po. Sir, may masakit po ba? Ano pa? Sir, tayo po tayo, sir. Sir, i-reach niyo po yung arms niyo po. Wait lang po, sir, ha. Assess ko lang po. Okay po, sir. Po kami na po, sir. Sir, lakad po kayo. Dito po kayo mag-start. Hanggang dito po. Sir, lakad na po kayo, sir. Tapos balik po kayo, sir. Sir, if you feel any pain, just tell me. Okay po, sir. Upo na po kayo.
Assessment of the integumentary. First, explain the procedure. Then, inspect the skin for color, vascularity, and moisture. Note for any lesions. Describe the type, color, shape, size, location, distribution, and pattern. Then, palpate the skin for temperature. Then palpate the skin for moisture, texture, and mobility and turgor. Then inspect the hair for color, distribution, and infestation. Note for any scalp lesions. Then inspect the nails for color, shape, and configuration. Then, palpate for the texture of the hair. Mais ka-Christian, nakikita sa camera. Hindi pa, alas 5 pa lang. Umayos ka, nakikita sa camera, hayop. Ayan. Pakinggan mo, Kayla. Kabila. Assessment of the head and face. First, explain the procedure.
Inspect the shape of the head. Then inspect the face for symmetry, shape, abnormal features. Assessment of the eyes. Test for the sensory nerve function of cranial number 2. Inspect eyebrows, eyelashes, upper and lower eyelids. Then palpate the lacrimal apparatus. Inspect the bulbar and palpebral conjunctiva and check corneal reflex. Test cranial number 3 motor nerve function for direct and consensual reaction, accommodation, and simultaneously test the motor nerve function of cranial number 3, 4, and 6 starting from 6 cardinal gaze, and convergence test. Assessment of the ears and nose. Inspect the auricle for position, symmetry, color, size, and lesion. Inspect the ear canal for color and patency. Palpate auricle and tragus for tenderness. And test for the sensory nerve function of cranial nerve number 8 starting from whisper test. Weber's test, and finally for the Rhines test. Inspect nose for position, symmetry, color, and size, and assess for patency of both nostrils. Palpate nose for tenderness and mass. And inspect nasal cavities for color, moisture, discharges, and abnormalities. And then test for the sensory nerve function of cranial nerve number 1. Assessment of the mouth. Inspect the lips for cracks and lesions. Let the client open his mouth to check for lesions, masses, and ulcerations. And then sir, say tapos labas yung dila mo. Check for the gag reflex of the client. And palpate the lips to check for masses or any swelling. And also palpate for the tongue.
To check for the motor nerve function, cranial nerve number 7, let the patient resist the force you exert on his cheeks by using his tongue. And for sensory nerve function, cranial number 7, for facial nerve, let the patient distinguish the taste of the food with his eyes closed. Pa-open po ulit, sir. Sorry. And then last po. Pa-open po ulit, sir. Ano po? Okay, sir. Assessment of the neck. Inspect the neck and let the patient hyperextend his neck and let patient swallow. To test for cranial nerve number 11, let the patient touch his chest and shoulders using his chin. And put pressure on the shoulders of the patient and let him shrug. Palpate for carotid arteries for pulsations. Also, palpate the parotid gland and lymph nodes. Preauricular, posterior auricular, occipital, tonsillar, submandibular, submental, superficial cervical, posterior cervical, supraclavicular, and deep cervical. Palpate the thyroid gland if it's in midline. And auscultate the thyroid gland to check for bruit. Assessment of the thorax and lungs. Let the patient remove his gown. Inspect thorax for shape, diameter, symmetry of chest wall, presence of superficial veins, and respiration. Respiration, note the rate, pattern, depth, symmetry of chest movement. Then palpate the posterior thorax. Sir, And also the spine. sir, hinga po kayo. Go. And check for the thoracic expansion. Sir, say 99 po. For the tactile phlegmatus, let the patient say 99. Then percuss the posterior part of the client. Tail po, sir, and hold po. For the diaphragmatic excursion, percuss the mid-scapular of the client. Exhale, sir. Then measure it. Inhale. For auscultation, Exhale. auscultate the posterior part of the client.
Auscultate the breath sounds through tracheal, Exhale. bronchial, Exhale. Exhale. bronchovesicular, and vesicular. Assessment of the breast and axilla. Expose the chest and abdomen of the patient. Instruct the patient for following position: hands on side, hands above the head, hands pressed into hips, and bend forward. Note for size, symmetry, color, and contour. Palpate for the lymph nodes: brachial, central axillary, pectoral, and subscapular. Position the patient correctly into a supine position. And drape the patient appropriately and expose the breasts that can be assessed. Hands on overhead and palpate the breast in the concentric manner. And last, pinch the nipple. Assessment of the heart. Position the patient supine with head of the bed slightly elevated and expose his chest. Inspect the precordium for any pulsations. Palpate the different cardiac regions: the aortic, pulmonic, tricuspid, and the mitral. So upon palpating the cardiac regions, check for any his arteries. And now, we will auscultate for the cardiac regions. Use diaphragm to auscultate the aortic, pulmonic, tricuspid, and mitral for any heart sounds. Use the bell to listen for any murmurs in the herbs points. Locate the jugular and use the ruler and point it and place it in the angle of Louis and measure it if there is any jugular distension. Assessment of the abdomen. Let the patient expose his abdomen. Inspect the abdomen for skin characteristics and note for the color, lesions, and vascularity. Inspect the contour, symmetry, movements, and the umbilicus position and contour. Measure the abdominal girth.
Then check the abdominal reflex. Then auscultate the bowel sounds through the use of the diaphragm. Auscultate the 4 quadrants of the abdomen. Then check for the vascular sounds through the use of the bell of the stethoscope. For the abdominal aorta, renal arteries, iliac arteries, then percuss the liver span through the mid-clavicular of the client. Then measure it. Perform light palpation. Then perform light deep palpation. And also palpate the bladder. And now, percuss the kidney. Perform special procedure. Rebound tenderness. Rovsing sign. Illusowa sign. Obturator sign. And the Murphy's sign. Assessment of the upper extremities. Expose the upper extremities of the patient. Inspect the shoulders, arms, elbows, wrist, and fingers. Palpate the shoulders, arms, elbows, wrist, and fingers. And check for the capillary refill. Note for any swelling, tenderness, masses, or any deformities. For the range of motion for the shoulders, forward flexion, hyperextension, abduction, adduction, internal rotation, external rotation.
For the range of motion of the elbow, flexion, extensions, supination, pronation, flexion, hyperextension, abduction, adduction, flexion, hyperextension, radial deviation, ulnar deviation. Test for the strength of the elbows. Test for the strength of the wrist. Test for the strength of the hand grip. Test for the strength of the fingers. For the neurologic function, assess the sensory function. Light touch sensation. May nararamdaman kayong light touch. So next po, Pain sensation. pain sensation. Pipikit po kayo, tapos i-distinguish niyo po kung sharp or dull. Ito po yung sharp, ito yung dull. Sir, ngayon po, kailalagay po kayo. Now, assess for the proprioception sensation. Kung nararamdaman niyo, sabihin niyo pong yes. First, tapos pag vibration sensation. Ay, pag nag-inhale siya, pababa din niya. Pag nag-exhale siya, pababa din. So ngayon naman po is yung position sensation. Pipikit po kayo, tapos itataas ko po Next, kayo. the position sensation. Oo, kasi sa amin pwede rin siya mag-start sa taas. Or pwede rin pataas o pero pag pataas kasi So ngayon po is yung stereognosis. May bibigay po akong bagay sa inyo. Tapos Now, assess for the cortical sensation. Stereognosis test. So sir, may susulat lang po ako sa kamay niyo. Sabihin niyo po kung anong letter yan. Graphesthesia test. So sir, ngayon po is may sensation kayong mararamdaman. Sabihin niyo po kung ilang point yun. Two-point discrimination. Huwag mo masyado kasi sa mga side na lang ako dito sa So ngayon po yung extinction, may itatouch po ako sa inyo. Sabihin niyo po kung ituro niyo po kung saan niyo po nararamdaman. Extinction. Reflexes na. Now, assess for the reflexes of the patient. Okay, relax na. Sir, abitan ko na lang yung couple steps ko. Next po. So, gawin niyo po is palms sa my legs. Tapos gaganyanin niyo po. Palms to lower anterior leg. Sir, pakibilis.
thumb pad to different finger pads. Dalawa po. Sige po, pikit po. Sorry, pakibilis po. So, yung next po is, pipikit po kayo, tapos ituturo nyo yung Finger to nose to finger test. mas mabilis po. So, yung next naman po is, fingers nyo po, tapos sa index finger. Finger to nose test. Assessment of the lower extremities. Expose the lower extremities of the patient. Inspect the hips, knees, ankles, and feet. Palpate the hips. Knees, ankles, and feet. And check for the capillary refill. Palpate the other leg. Flexion, internal rotation, external rotation, abduction, adduction, hyperextension. For the range of motion of the knees, flexion, extension. For the range of motion of the ankles, dorsiflexion, plantar flexion, eversion, inversion, abduction, adduction. Test the strength of the hips. Test the strength of the knees. Test the strength of the ankles and feet. For the neurological function, light touch sensation, Yes. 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 So, ngayon po is, next is pain sensation, pikit po kayo, sabihin nyo po kung sharp or dull. Sharp. Dull. Sharp. Dull. Dull. Sharp. vibration sensation, Yes. Stop. So, sir, sabihin nyo po kung up or down. position sensation, Up. Down. Up. Up. Down. Now, assess the reflexes of the patient. Now, assess for the cerebellar function. Heel to shin test.